What's up mga karuba? This again your konyo boy, akong Glenn Repen, English Ilocano Vlog. Alam nyo ba, meron akong isang bisita sa vlog na ito na hindi ko rin sukat akalain na nandito siya kasi isa siya sa mga Ilocano artist na nagbigay pugay sa mga Ilocanja at hindi lang sa Ilocanja, sa Filipino community ng Italy. Siya po ay walang iba kundi si Sir Armand Curameng. Armand Curameng from Pidig and Sarat, Ilocos Norte. Ayan. Siya po ay isa sa mga sumali sa The Voice Italy. Ayan. So, hindi na natin patatagalin. Siya po si Sir Armand, yung sikat siya na ano ba yun? Kilala kita si Ren. Mayroon tayong kinanta mo yung nagimas kang mayak. Hindi ba yun? Ay, sorry. Hindi ba? Hindi, wala. Sorry. Wala. Sorry, yung researcher ko kasi. Mali naman. Sabi niya, ikaw yata yung nag-compose ng may sa Arabi nga nagkabaliwak. Hindi ba yun? Ay, hindi! Mali na researcher. Mali, ayoko nang mag-research. Si Sir Armand po ay isa sa mga original na mga Ilocano. Dito ko na lang ilalagay para makapagkwentuhan kami ni Sir Armand. Yes. Sir Armand, hello guys. saan ka nagsimula sa pagkanta? Ever Okay. since ba magaling ka nang kumanta? Hindi. Maybe siguro it's a gift, really a gift from God. Kasi detetekasin ko, ti ko na ni lola kang kanayon, siyak lang kanutin na ikaniti talento nga. Dagi ka kasinsin ko, ore kanuno no agsagawisi. Ang agbalin. So from 9 years old, gabot kinarigat ti biyag. Inusar ko ti boses ko nga mangnayon iti magasgasos idi nga ado ti contest idi nga mapan makisalsali dalat amit cash prize nga itited dahil so nga sige ore kasano nga contest income ore anya iso ti salian dito Ilocos Manong Norte. matdidiin mo na nga price mo. Nagsimula ako, Winning hindi ko prize. makalimutan, 10 pesos, Wow! second prize ako. 10 pesos. Imagine niyo yan, 10 pesos. Yung 10 pesos na yun, barya. Hindi pa kasya kung magta-tricycle ka. Mga 1980s yun, hindi ko na lang maalala. Wow, 10 pesos. So, ano kasi yung unang parang binili? 5, 10, 25 yung ganun yung mga prices. Ano mo unang na. binili mo sa 10 pesos? Hindi, siyempre, bigas. Para sa bigas. Magkano ba bigas nun? Mga, Okay na yun. May 10 mga pesos ano na yun, maitutulong ka na. And then, lumalaki din pag abang kasi sali ng sali, lumalaing ka at ma-challenge ka kadigijay kadwang. So nga, adutek damdamag pa kanya, kaya dati formal education mo nga, formal voice lesson, awan, basta contest ko na. Contest lang tinang sursuro ti boses ko. So nga, DJ talaga tinang rubrik yan. Mano nga years ka nga naging Ilocano singer before ka na DJ? After, second year college ako, 1988. Na-discover ako ni Mr. Alfonso Lau, kadwak ni Ven Bautista nga nagkakanta, and then si Maruno napang kami ken ni Manong Hari din DJ nga ng rugugin, and then napunta sa Manila isod nagkakantaan pa yan nang itultuloy iso nga hanunay nga kadagitay kasikatan ti Ilocano songs nga kunada kasi nagpa-Manila idin DJ nga nang ituloy ti and then sa Italy na recording artist, record label, DJ Manila. But my first song under Mr. Alfonso Lau is under Vicor Records. Ayun, Vicor Records. I'm very proud nga pai ko nakikita. Kasiksikatan di kanta nga Kumusta Ka ni Freddie Aguilar, Yes. Kandi miss na miss kita. Oo, ni Robin Padilla. Hindi. Ano di Father and Son. Father and Son. Naiyak na daw yung Inikanda kami ti Vicor Records ti posibilidad nga may Ilocano
ni Ven, in Ilocano na miss kita, in Ilocano ti kumusta ka. Oh. Kasi pa nga kanta ti Ay, di we. malipatan. And then, idi napan ka DJ Italy. How was the challenge? As the... EJ Italy, nagrigat, kaadwan na. I'm very proud na kaadwan na nga Filipinos. They are the most trusted nga kasambahay or caretakers. So I'm tay kunata tay JJ comments kat I'm one of the Filipino leaders. DJ I am very proud nga may pagpanakil nga Filipino ako kasi iso that the most respected nga kagkado iti balay. For 2 years naging katulong ako. So, saan sa Italy ka? Sa Palermo. Ang pinakakilala is Milan, parang Makati yon ng inang Italy. Rome, parang Manila, the capital of Italy. Nandun ako sa buntot ng separated island kami. Oo, parang Mindanao kami. Doon din nagsimula yung mafia. Sicily, Palermo. Buti hindi ka naging mafia. ang amo ko is mafia, mafiosa ang tawag. Ay, hindi kasi talaga Meron hindi naman ito for the record. For the record, Hindi naman. I love the Corleones. Tama, Corleone is from Sicily. Don Corleone. Don Corleone. I love them. I love that. Hindi naman kumbaga hanmat nga may ibaga nga mafia, pero meron silang sinasabi na isang mafia ganyan. So yung mga rich people kasi parang mafia family, pero mababait mga Italiano. So doon ako nagsimula as katulong, then nagpatuloy ako sa pagsali ng mga karaoke contest kasi also na yung karaoke. Ang galing. So ayun po. So wala sigurong imposible sa mga Wala talaga. So ano yung may papayo mo ngayon sa mga nanonood sa atin on how to How to be you. How to be you po. Yun. Paano naging ganun? Bakit parang ang successful parang dati naman nung parang bata hindi ka naman ganun. Hindi mo naman in-expect. Oo syempre te ko namon nga idiubing kami nga malagi po akat agay ayam ka dagiti. Anan dagiti bawang base kasi naglilindem Kodisi. Dagi jacket. Uy, hamo nga expectaron nga ti Italian so no nga marating mo di jay. Te ko nadan nga walang imposible if you believe in your talent, believe in yourself first, tapos panalangin lang talaga. Manalangin ka sa Panginoon, ibibigay. If you claim it, tapos hard work, talagang hindi ka mabibigo. Pero itong pinakamasakit, marami rin tayong pinagdaan ng kabiguan. Kasi no awan ti kabiguan or walang awan dagiti panang pasakit iti pusom, awan mang challenge ka to do more. So, normal lang yun. Huwag kayong matakot na mabigo or ano. Kasi, yun yung magpupursige pa lalo sa iyo para mas pag-igihan pa yung goal mo sa buhay. And then, basta sabayan mo lang ng hard work at panalangin, walang imposible. Mangyayari yun. Thank you so much. Katulad mo rin. Sir sa pagblablag, napakahirap. Pero, sabi mo nga, nagsimula ka sa 200 and you are now with 50K followers. So, hi all of you guys. Maraming salamat po. Si Sir Arman, sa lahat po ng mga vloggers din na sumusubaybay sa akin, na yung mga newbies, take it from him. Kasi wala mas marami siyang bling-bling kaysa lahat. Joke lang. Saka meron siyang page. Tsaka may page si Sir Arman. Tsaka please subscribe na rin sa kanyang YouTube. Kasi marami siyang songs doon. Yan, nakakatawa. Okay. Yes. Arman Corameng sa may Facebook page, ganun din. Instagram, Arman Corameng. YouTube, Arman Corameng. Yes. Thank you so much. Thank you, sir. So, ayun po, natapos din yung ating kwentuhan kay Sir Arman. So, maraming salamat, sir. Thank you, guys. Yeah. Ayun, tapos na. Hindi ko na alam kung paano ko tatapusin ito. Paano ka
iti kapsat tayo jay bato iti Ilocos na Tensa. Ngayon. Uy, balik nga ayan na taagpang na masaktan pasing nga insika at luglugaran ang ganda nga piramide uy pusok sa pulen ng ala puso uray no pakapilawa pagbanaga anusak nga apitem gendeng gasat kaniyak amok nga awan di banagin na to'y palimit nga ayan ayata kasano alabanak to'y puso sikat dinding puno aragsak ko kasano alabanak to'y puso sikat dinding puno aragsak ko sikat dinding puno aragsak ko. Ayan, nagkakutan. Original na original, ha? Supay. Sabi nga, Permer, tignan ka radyo iso, di busa sa rumah. Hanga peke. Talagang it's a great pleasure to be here and sana hindi talaga ito yung huli natin kundi this will be the start ng mas marami pang mas maganda pang ano natin. Ayun. It will. Yes. This will be the start of everything. So, maraming salamat for the opportunity again. And of course, ganun din, yun sa mga nanonood ng vlog. Yes. maraming salamat. Yan. The Ayan. voice ito. Oh, The Voice yan, The Voice. Oh, hindi Yes. The Voice yan, The Voice. No voice. Teka lang. Para tatlo tayo. Yun! Ayan. So, sa mga nag-vlog kasi ganyan. Hello! Yan.